Samot-saring kwento, iba't ibang tao, may mga nagtamo ng kaligtasan. May ilang nauwi sa kapahamakan. Ikaw, ano ang landas na pipiliin mo? Halika, sasamahan kita. Ating halukayin ang kwento sa aklat ni Alejandro. Ako si Marina. Kakatapos ko lang ng college at ang unang binili ko sa aking unang sahod sa aking unang trabaho ay ang matagal ko nang pinapangarap na GoPro. Sabi nila maganda ang kuha nito kahit sa gabi. Kaya inihanda kong maigi para sa bakasyon namin ng buong pamilya. Isa na namang magandang kabanata ito na maidadagdag ko sa aking journal. Malamig na naman ang gabi. Kasama ang buong pamilya, naisipan naming mamasyal sa isla ng Corregidor. May paparating na bagyo kaya malakas ang ihip ng hangin. Di rin inaasahan ng crew ng Corregidor na mabilis ang paggalak nito. Mukhang may stranded pa ata kami dito sa isla. Mga 30 minuto pa naman ang kailangan mong lakbayin sa dagat para ka makabalik sa sibilisasyon. Nakatayo kami ng kapatid ko sa harapan ng Malinta Tunnel. Alas 9 na ng gabi ay di pa dumarating ang huling tram na susundo sa amin. Iisa lang ang tram na gumagana sa ngayon dahil halos lahat ng crew ng isla ay nag-uwian na dahil sa banta ng bagyo. Napakaginaw at ang lakas pa ng ihip ng hangin. Ano kaya ang pakiramdam kung magbangunan ang mga patay sa isla na ito? Malamang ay lalanguyin ko talaga ang dagat. Hindi bali ng kainin na lang ako ng mga pating, wag lang ng multo. Tamang-tama ang bago mong GoPro, sabi ng kapatid kong maloko. May night vision ba yan? Baka may makunan kang aswang, viral agad yan. Sinabihan ko siya na galawin na niyan lahat, wag lang ang gadget ko. May pagkasira ulo ang isang ito. Pero ano nga kaya kung may makunan akong kababalaghan? Nakakatakot pero tama si kuya. Viral yan sigurado. Paglingon ko sa madilim na parte ng aming pinag-aabangan, may nakita akong maliit na ilaw na patalon-talon sa halamanan. Ngayon lang ulit ako nakakita ng alitaptap, banggit ng aking kuya. Sabi nila, ang alitaptap ay sugo ng mga diwata. Babalayan na may masamang mangyayari ngayong gabi. Tuloy pa niya. Ayaw kong maniwala sa kuya ko. Pero kapag pala nasa madilim na lugar ka at alam mong malayo ka sa sibilisasyon, kikilabutan ka kapag nakarinig ka ng mga ganong pamahiin. Maya-maya ay may dumapo sa likuran ko. Napasigaw ako dahil pakiramdam ko ay may humawak sa aking bato. Pinagtawanan ako ni kuya dahil paglingon ko, mariposa lang pala. Agad kong kinuha ang aking GoPro at sinubukan kong habulin ang mariposa na palipat-lipat sa halamanan. Biglang tumindig ang balahibo ko dahil tumambad sa akin ang isang malaking grupo ng alitaptap at misto lang hugis ng isang babae na lumilipad papalayo. Kinilabutan ako, kaya minabuti kong bumalik sa tabi ni kuya na lamang. Paglingon ko sa kinatatayuan namin kanina, wala si kuya. Saan nagpunta ang lokong yun? Takot na takot ako dahil sobrang dilim sa harap ng Malinta Tunnel. Naiwan pa ako nag-iisa. Ano kaya ang nangyari kay kuya? Patakbo akong bumalik sa kinatatayuan namin kanina. Tinawag ko si kuya pero walang sumasagot sa akin. Naiiyak ako sa takot at pangamba. Napakadilim at ang tanging ilaw ko ay ang flashlight ng aking cellphone. Biglang may madiin at mabigat na kamay na pumatong sa aking balikat at sabay sigaw ng "Bansay!" Muntik na akong mahimatay sa takot. Bigla akong nilingon ang humawak sa akin. Hinampas ko siya na napakalakas sa dibdib at magkabilang tadyak ang inabot niya sa akin. Nakakainis ka kuya. Ang lakas mong manakot. Makakita ka sana ng multo nang matauhan ka sa kalokohan mo.
Walang patid sa pagtawa si kuya, sabay sabing, dapat nakafocus yung GoPro sa mukha mo para makita mo ang reaksyon mo. Salamat at nasundo na rin kami ng tram at naihatid sa hotel. Ang creepy ng hotel. Mukhang lumang bahay ng Kastila. Medyo nakakatakot pero ang sarap mag-selfie. Ang daming mga interesating bagay na makikita. Alas 10 na ng gabi, nagulat ako nang pinatay ng bantay ang ilaw sa labi. Tinanong ko siya, hindi po ba kayo ay 24 hours na stay in dito? Sagot niya, may bagyo po kasi ma'am, kaya kailangan namin na umuwi. Pero may mga bantay po sa paligid. Pagkasabi niya nun ay tumalikod na siya. Patagilid siya nakangisi at nakatitig sa akin. Nakakakilabot naman ang taong ito. Patay na ang ilaw sa labi kaya dali-dali akong umakyat papunta sa kwarto namin. 4 kami sa kwarto. Ako, si kuya, si mami at si daddy. Napakalaki ng kwarto. Solo ko ang kama. Pero ang creepy ng kama na ito, may mga poses sa 4 na sulok at may kurtina sa mga gilid. Bago ako matulog, sinabihin ko si kuya, Kuya, samahan mo ako mamayang alas 12 ng gabi. Gusto kong mag-ghost hunting sa labas. Tumugon naman si kuya. Sabi niya, sige, sasakyan ko yung trip mo. Sa sobrang pagod ko ng gabing iyon, nakatulog na ako agad. Kinaumagahan, napabalikwas ako sabay tingin sa relos. Nakakainis naman. Alas 7 na pala ng umaga, hindi na kami nakapag-ghost hunting. Tinignan ko si kuya sa higaan niya pero wala na sila nila mami. Ako lang mag-isa sa kwarto. Biglang bumukas ng padabog ang bintana at pumasok ang malakas na hangin. Grabe, malakas na hangin. Mukhang may stranded nga kami sa isla na ito. Bumaba ako papuntang dining area. Iisip ko na baka nagbe-breakfast lang sila. Nakalak pa rin ang pinto sa lobby at wala pa rin ang mga crew. Pumunta ako sa dining area. Wala rin tao kahit isa. Humuhuni pa ang hangin sa labas. Nakakatakot naman. Naninindig lahat ng balahibo ko. Bumalik ako sa kwarto para kunin ang aking GoPro. Baka nasa labas lang sila kuya at ini-enjoy ang ihip ng bagyo. Gusto ko rin lumabas para mag-video. Sinuri kong maigi ang GoPro. Mukhang fully charged pa. Nagulat ako dahil may isang video file. Tandang-tanda ko na na-format ko ito para sa aming ghost hunting. Sinubukan kong i-play ang video. Nagulat ako kasi alas 12 ang nakalagay sa info. Naglalakad ang kumukuha ng video palabas ng kwarto. Sabay dumiretso ng dahan-dahan sa pasilyo. Di ko masyadong maaninag ang paligid kasi madilim at mafag. Nakakikilabot pa ang langit-kit ng sahig. Sira ulo talaga itong si kuya. Lumabas pala siya, di man lang ako ginising. Nagpatuloy ang video pababa ng hagdan. Sobrang dilim na sa labi. Halos wala nang makita si video dahil nakapatay ang ilaw. Binuksan na nagbibideo ang pinto papalabas ng hotel. Patuloy na naglalakad sa gitna ng malakas na bagyo. Pababa sa burol na kinatatayuan ng hotel. Patuloy ako sa panonood ng video. Dumiretso papunta sa dagat ang mga sumunod na kuha. Nakakikilabot ang malakas na alon sa madilim na gabi. May nakuhaan kayang multo si kuya. Natanong ko sa aking sarili. Ang tapang ng lalaki nito, lumabas na mag-isa. Sayang talaga at hindi niya ako isinama.
Maya-maya ay biglang may naninig akong sundalo sa isang frame ng video. May hawak na bayoneta. Nirewind ko ang video at nakita ko. Hugis talaga ng sundalo na nakatayo sa gawing kanan ni Kuya. Maya-maya ay may tumili na babae. Napakalakas at nakakikilabot. Tumatakbo na ang nagkukuha ng video sa mga susunod na eksena. Tumatakbo pabalik ng hotel. May mga pagkakataon na nadadapa ang nagkukuha at pinupulot ang GoPro na tumatalsik sa putikan sa tuwing madadapa siya. Sa wakas ay nakabalik na ng hotel si Kuya. Agad niyang nilak ang pinto sa entrance ng lobby. Pero naka-on pa rin ang GoPro. May malakas na katok na nanggagaling sa labas. Parang gusto nilang gibain ang pinto. Pabalik na lang ng kwarto nang mapadaan ito sa isang lumang salamin. Muntik ko nang maibagsak ang GoPro. Sa mga sumunod kong nakita ay hindi si Kuya kundi ako. Ilang beses kong inulit-ulit ang video sa eksena sa salamin, pero ako talaga ang nasa reflection at ito mismong damit na ito ang suot ko. Tinuloy ko ang panonood. Tumutok bigla ang GoPro sa entrance ng lobby at biglang nawasak ang pinto. Pumasok ang malakas na ulan at hangin na may kasabay na parang mga anino na nag-uulan pumasok sa loob. Doon na natapos ang video. Gulong-gulo ang isip ko. Ano ang nangyari? Nag-sleepwalk kaya ako? Nakakikilabot naman. Pero magandang i-upload ito. Siguradong viral. Excited ako na ipanood kay Kuya ang video. Bumaba ako ulit para hanapin siya. Pero pagtapat ko sa salamin na nasa lobby, kinlabutan na naman ako. Naalala ko ang reflection ko sa aking sleepwalking experience. Para akong binagsakan ng langit at lupa. Nang pagtingin ko sa salamin, wala akong refleksyon. Yun ang pinakahuli kong natatandaan dahil nawalan na ako ng malay sa sobrang takot. Bumangon ako sa sahig, pero laking gulat ko dahil naiwan ang aking katawan. Isa na lamang akong kaluluwa. Tinitigan kong maigi ang aking katawan na ngayon ay nakalugmok sa sahig at punong-puno ng saksak sa buong katawan. Gulong-gulo ako sa mga nangyayari. Pagtingin ko sa paligid, may mga pulis na nag-iimbestiga. Si Mami nasa sofa at kino-comfort ni Daddy. Si Kuya na nasa tabi ng mga pulis at todo ang paghinagpis. Nakita ko si Kuya na bumalik sa kwarto para tignan ang aking mga gamit. Binuksan ni Kuya ang aking journal. Nabitawan niya ito sa pagkabigla dahil ang kasalukuyang nangyayari ang kanyang nabasa.